Ito na, 6 rounds. Oh, ito na. Shit! What a nice fight! Ay, Tomba! Para na recover! Naka-recover si Tomba agad! Wow! Hindi ba yung sinugod mo? Hindi ba yung sinugod mo? Tomba is still there! Andyan pa rin si Tomba! Oh! Oh! Oh, na-body shot. Ay, na-body shot. Wow! Tando si Tomba. Gustong bumawi. Oh! What a nice fight! Grabe, ang galing din ni Tomba. Alive! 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 Bago dun si Casimero. Wow! Alive! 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 Nabuhaya na ulit. Ito si Tomba. Grabe. Napatayo yung mga tao. And now, may Tomba, andyan pa rin. Grabe. Antibay. Wow, what a nice round to Casimero.